What's up guys? Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. So hindi ako nagpapalit na ng damit kasi isang araw gumagawa ko ng 5 vlog, ganen. Tamad magpalit ng damit pero masipag gumawa ng video. Kayat mo ajay? Kayat ko ajay. Alam mo yan. So, ayun, gagawa tayo ng video ngayon guys ng mixed edition, hair color at saka yung trending ngayon na Faceapp challenge. So, ito na yung gagawin natin yung Faceapp challenge ngayon. So, ayan na nga. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. At kung hindi pa, share mo na rin ito sa mga friends mo para ma-share mo ang good vibes. So, once again, this is Mikeelicious Vlogs, your one and only plus size Barbie. So, yun na nga, mag-makeup tayo ngayon. Gagayan natin yung Faceapp challenge. Ito yung aking makeup kit. Sa mga gusto mag-sponsor sa akin ng makeup kit yan, baka naman. Ito siya. Tapos, ang ating hair na gagamitin kasi yung mahaba yung hair sa Faceapp. So, may gagamitin tayong hair. Bago lang to actually. In-order ko siya for my client. Kaso, naabutan na kaya yun. So, mag-makeup na tayo. Let's go into the video. So, mag-makeup tayo guys. So, ito yung hair na gagamitin natin guys. Ito yung sinasabi kong bagong bili. Bulka wig siya. Ayan siya. So, syempre mag-insert tayo mag-makeup. I-zoom ko na lang para makita nyo ng bongga. Hindi pala ma-zoom. So, ayun na nga. Okay, let's go sa ating video. Clip ko muna yung aking hair para walang star habang naging makeup. Kasi basa pa, kakabanlaw ko lang. So, syempre, wala nang primer kasi masasayang din lang. Diretso na tayo ng foundation. Ang gamitin ko foundation, guys, is Super Stay. Ito siya, Super Stay. Pero mas gusto ko yung ano kasi para tipid-tipid sa makeup. Kasi dun sa ano, hindi naman sila masyadong gumamit ng foundation. So, dito lang tayo sa Fit Me muna tayo. Fit Me. Para hindi sayang, dahil. So, kung hindi dumating ng customer, mawalan na naman na yung foundation. Nga nga. Nalagay din ako ng darker na Fit Me in the shade 335 dito sa may contour part ko. Kukontour ko yun mamaya. And so, i-blend na natin siya guys using this stippling brush. Ayan. Beauty guru ka girl. Ganyan yung stippling brush. Madumi na yan. Wala na akong pakialam dyan. So, ito na siya guys. Next, magko-concealer tayo using my Mikeelicious. Sobrang dumi na. Concealer na shade Cashmere. Madumi na siya kasi pag lumalaban ako ng mga pageant, ito yung mga ginagamit ko. So, magkikilay na tayo guys. Mamaya na tayo powder muna pala. Bayan. Magmumukha talaga tayong harina dyan, pero okay lang yan. After natin mag-bake is magko-contour na tayo. So, contour tayo. Ito ang ginagamit kong pang contour guys. Weird, pang kilay to actually. Pero nagugustuhan ko siya pang contour. I don't know. Siguro dahil wala pa akong nabibiling contour talaga. Ang kaki ng likod ko.
After mag-contour, tanggalin ko na yung ibang powder sa aking mukha. Tira ko lang ito. Tapos magkikilay na tayo. Itong makeup na to, parang kineme-keming makeup lang. Tinamad mag-makeup. May ma-content lang lang. Nakalimutan ko pala sabihin ko anong ginagamit kong pangkilay. So, ito ang ginagamit kong pangkilay. Anastasia Beverly Hills. Mag-focus ka. Wala yung focus. Basta yan. Deep Throat Chocolate. Next, patungan natin siya ng concealer sa baba para malinis, mas matalim tignan. Siyempre, i-blend natin using this buffing brush na pang eyeshadow. Hindi ko kailangan maganda na ako. Charot. Papawnder ko lang para mas matibay siya. Mas matibay para mag-mattify. At saka mas matibay talaga ang kilig kapag pinapowder. Lalo pag gumagamit ka ng pomade. So next, mag-eyeshadow na tayo. At yung gagamitin. Ito lang ang mga gagamitin kulay. Paubos na yan. Naubos na basag. Ito nawala siya nung pageant ko. Pero tingnan nyo. Isang brush lang gagamitin ko. Makakagawa na ako ng isang eyeshadow brush na eyeshadow na bongga. So, start tayo dito sa light color. Dito. Ganyan. Ganyan lang muna. Tapos, next na ilalagay ko is ito. Siyempre, lalagay tayo ng konting black. Ito. Ayoko nang gamitin ito pala ang brush na ito. Tapos, kuha kayo ng ng brush para i-dust off yung sa baba. Pag may mga nalaglag na hindi mga kaya. Yan. Tapusin ko muna yung sa baba bago natin i-blend yung sa taas. Mag-eyeliner na tayo. Ganun lang kadali. Lashes. I'm using Taiwan lashes na M14. Ito siya. Pero yung makakapal yung pinagpatong-patong ko, yun ang gagamitin ko.
Pa-blushan tayo, ang gagamitin ko is itong Christian Dior. Ay. Christian Dior na blush. Ito siya. Ito yung brush niya. Parang PS. Itong Touch of Nude ng Maybelline New York. Hindi makita, hindi nag-focus. Baka nakatingin siya sa iba. Charot. Lipstick lang ng light. Yan. Tapos kabit ko na yung wig and then I'll be right back. Ito na guys yung final look natin. So sana nagustuhan niyo ang ating pa-Faceapp. Sana may natutunan kayo sa ating video at nakatulong ako at natuto kayo sa akin mag-makeup. So hindi ko talaga bagay ang straight hair. Kailangan sabog talaga yung buhok ko. Try ko ikukulot ito mamaya. Always remember guys, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys!